kabayan, welcome to my YouTube channel. So ngayon, ako ay gagawa ng hummus. Ang hummus ay gawa sa chickpeas na nilaga at saka sesame paste o tahina. Ang hummus ay traditional dito sa Middle Eastern na kinakain sama ng pita bread o kubos. Ito na po yung gagawin nating hummus. Ito yung chickpeas, 3 kilo. Meron tayong tubig, tahina o sesame paste. Meron tayong brown vinegar, salt, 3 spoon, lemon salt, black pepper, saka fresh garlic, saka olive oil. Ayan. Igiling natin to. After 1 minute, lagay na natin yung garlic. Tubig unti-unti. Tahina. Tahina 2½ cup. Blend uli, giling uli. Salt, 3 spoon. Lemon salt. Brown vinegar, 2 spoon. Black pepper, ½ teaspoon. Giling natin uli. Lagyan na natin ang konting tubig pa dito. Bali 2½ cup tubig. 1 cup na sesame olive oil. Olive oil. Sorry. Hindi na. Ilagay natin yung mint leaves gitna. Saka lagyan natin ng olive oil. Saka garbanzos. Nilagang garbanzos.